Pinabubuksan ni Senator Bam Aquino ang pagdinig hinggil sa mataas na singil sa kuryente at kalagayan ng mga pampublikong paaralan sa bansa. Layunin ng investigasyon na alamin ang sanhi ng mga bill shock na nararanasan ng mga consumer at kung bakit hindi pa nagagamit ang pondo para sa pagpapatayo at pagkukumpuni ng mga silid-aralan. Bilang chairman ng Senate Committee on Basic Education, ikinabahala ni Aquino ang kalagayan ng ilang pampublikong paaralan, kabilang ang Kasiglahan Village National High School at Kasiglahan Elementary School sa Montalban, Rizal. Taong 2013 lamang umano itinayo ang mga gusali pero idineklara na itong structurally unsafe o mapanganib dahil sa malalalim na bitak sa mga classroom at pasilyo. Dahil dito, 13,000 students ang napipilitang magsiksikan sa mga silid-aralan at sumailalim sa multi-shift na schedule ng klase. Here, hahanapin namin kung sino yung nagbuo niyan. Because wala ka pang 6 na taon, hindi mo na magagamit. Hindi naman pwede yun, di ba? Hold up yun. Di ba? Parang na-hold up tayo doon, di ba? So, 7 months na po, rainy season na, pero nais natin makita na yung pondong ito magamit pa rin para sa classrooms para sa mga kabataan. Nais din umanong malaman ni Aquino ang dahilan sa pagkaantala sa paglabag ng budget ng pamahalaan. Binigyang diin ni Aquino na panahon na ng tag-ulan subalit hindi pa nagagamit ng implementing agencies ang 67 billion pesos na alokasyon sa ilalim ng 2026 national budget para sa Classroom Building Acceleration Program. Nakita namin may mga building po dito condemned na, di na po pwedeng magamit. Yung classrooms na to, mahalaga na ma-repair o di kaya mag-iba na lang makagawa ng bago. Ito po yung rason kung bakit po kami mag-hearing sa Thursday tungkol po sa Classroom Acceleration Program para malaman natin saan na ba napunta yung 67 billion pesos na nakalaan para sa mga classroom. Bukod sa isyu sa mga paaralan, inihain din ni Aquino ang Senate Resolution No. 508 kasunod ng sunod-sunod na pagtaas ng singil sa kuryente. Nakapaloob sa resolusyon ang isang malalim na investigasyon kung bakit nananatiling kabilang ang Pilipinas sa mga bansa sa Timog Silangang Asya sa may pinakamataas na bayarin sa kuryente. Batay sa Global Energy Metrics, pangalawa ang Pilipinas sa Singapore na may pinakamataas na singil sa residential electricity sa Southeast Asia, kung saan nagbabayad ang bawat pamilya ng 11 pesos to 12 pesos and 95 centavos per kilowatt hour. Binigyang diin ni Aquino na ang mga napakalaking bills na ito ay hindi lamang nagpapahirap sa bulsa ng mga tahanan kundi nagpapabagal din sa paglago ng ekonomiya. Dahil sa mahal na kuryente, napipilitan umano ang mga ordinaryong pamilya na magbawas ng budget sa mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at edukasyon. Maging ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ay nahihirapang magpalawak ng negosyo o magbukas ng mga bagong trabaho dahil sa mataas na operational cost. Kaugnay niyan, isinusulong din ngayon ni Aquino ang kanyang panukalang batas para sa abot-kayang pamumuhay o Affordable Living Agenda. Kabilang dito ang kuryenteng walang VAT bill na naglalayong tuluyang alisin ang 12% value-added tax sa konsumo ng kuryente. At kahit umano abala ang Senado sa impeachment trial, tiniyak ni Aquino na magpapatuloy ang pagtalakay sa mga isyong may direktang epekto sa mamamayan. Just because may impeachment doesn't mean that these problems stop. In fact, tuloy-tuloy yung mga problemang ito. So tuloy-tuloy rin dapat yung mga solusyon at yung mga reformang kailangan gawin. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Department of Energy o DOE sa isasagawang investigasyon sa Senado. Ayon kay Energy Secretary Sharon Garin, mahalaga ang pagdinig upang mabantayan ang mga power distributors at maprotektahan ang karapatan ng mga consumer. Justin Dizon, CLTV 36 News.